Guys, ang ganda talaga ng nature dito. Nakita nyo yung ano, yung maliit na bundok. Napakalinis. Siguro kakaano lang din. Kakatabas lang ng mga grasses. Yan. Ipapakita ko din sa inyo yung napakagandang bahay. Yun ang typical na farmer's house dito. Yun, ang ganda talaga. Yan. Dito ako mag-antay ng train kasi in few minutes darating na siya. Dadaan dito. So, ito yung puno ng apple. Siguro siya luma na. Napakaliit. Walang bunga. Yeah. So, dito tayo mag-antay ng steam engine. Yun. Nakikita nyo yung kalsada na yan. Yan talagang ano, paakyat na yan. Talagang dahan-dahan talaga ang pagdadrive kasi yun, itong sharp na curve na ito talagang delikado. So, i-video ko din ang ano, bus stop ito. So, para malaman din natin kung nasaan na tayo ngayon.